pwede akong mag-cross mamaya para naman makapag-practice ako. Practice, attorney? Na-appreciate ko yung enthusiasm mo simula nung pina-assist ka sa akin ni CRD. Pero totoong kaso na to eh. Kailangan seryoso at paghandaan. Kasi kapakanan ni Hope yung nakasalalay dito eh. Naikwento ni Monica na ginusto mong ipalaglag ang bata noon. Tama ba ito? Speculative, Your Honor. Rephrase, counsel. Mrs. Ozdemir, bakit mo ginustong ipalaglag ang bata noon? Umiinom ka kahit alam mong buntis ka? Kasi sobrang problemado na ako. Noon, ultimo nga ang pag-iinom ko eh. Hindi na nga umi-epekto. Lahat na ginawa ko. Nagpakalasing ako, nagpakabangag, lahat na. Noon pa yon, nakaraan ko yon. Gusto ko nang kalimutan yung mga panahon na yon. If it's true na nagbago ka na at tinigil mo na yan, then pwede na tayong pumayag sa isang drug test at psychological evaluation. Mrs. Nime Ozdemir is negative sa kanyang urine drug test. It shows na nagbago na talaga si Mrs. Ozdemir. At kaya siya nandito sa hukumang ito ay para sa kanyang anak. Nasaan ang respondent, Attorney Ignacio, Attorney Matias? We apologize, Your Honor. Tinatawagan na po namin si Monica Umni. Your Honor, this is an attempt to delay the decision regarding the custody of the child. This is blatantly disobeying the order of the court. Your Honor, there must be a valid reason why our client failed to appear. Baka po nagkasakit o may nangyaring emergency. The respondent should be able to confront the witness to be presented today by the petitioner. She better be here. You know that, Attorney Matias. Sandali lang po. Hindi po pwedeng mawalan ng tsansa yung kliyente namin na makaharap yung witness nila. Off the record, pero nasan ang kliyente mo, attorney? Paano niya ipaglalaban yung claim niya sa bata kung nawawala siya? Judge, baka tinakas na ni Monica yung anak ko. Kasama niya po yung bata eh. Judge, talaga nilalayo niya sa akin yung anak ko eh. Tulungan mo ko, attorney, anong gagawin natin? Your Honor, may we move the resetting of the hearing? Any comment, Attorney Simmons? Yes, Your Honor. I believe that the counsel is in collusion with the respondent by purposely delaying this. I move that they be held in contempt. Okay na. Kuya, hindi pa ba alis yung bus? Maya-maya po konti, pinupuno pa. Sige ho. You're overreacting, attorney. Judge, sandali, hindi ko pwede ito eh. Dapat magpakita sila ngayon. Kailangan ko yung anak ko eh. Kailangan ko makita yung bata. Judge, ilabas niyo yung kliyente niyo! Silence in the court. Ano nang mangyayari, attorney? Bakit ganun kasi? Bakit wala pa sila dito? Baka mamaya kung ano nang mangyayari sa anak ko. Anong gagawin na natin? Anong gagawin ko? Respondents' counsel, you are given 48 hours to produce the respondent here in court. 48 hours? Yes. Am I making myself clear? Huh? Attorney Matias? Attorney Ignacio? Yes, Your Yes, Your Honor. Honor. Otherwise, you know the possible consequences. Basta kahit na anong mangyari, hindi tayo maghihiwalay. Ano na?
Sumagot na ba si Monica? Kurt, pwede mo ba akong samahan? Eh, baka nga kasi tinakas ni Monica yung bata eh. Kailangan natin siyang mapuntahan. Ano ba tong si Lilet? Hindi man lang chinek yung whereabouts ng client niya. We have a very low chance of winning this case. Ewan ko kung bakit pinag-aaksayan pa natin ito ng panahon. No. Kailangan maipanalo ni Lilet ang kasong ito. Ayan ka na naman eh. Wala namang patutunguhan tong usapan na to. Ayokong matalo. Do you understand? Well, then she has to do a lot of effort and study para maipanalo tong kaso na to. Especially after sa ginawa ng Monica na yon. Caught in the act. Nagtatalo ang parents ko sa bahay because of mom's latest project, Attorney Lilet. Can I call you now? Hi. What happened? I don't want to bother you with the details. Pero I guess something sa hinawakan ng case ni Attorney Lilet. Mukhang talo, kaya ayun, pinagtatalo na rin ng parents ko. So, this attorney Lilet, hindi ba magaling? Why would your parents hire her? Hindi ba pwedeng tanggalin na lang siya para wala ka ng problemang madatnan sa house niyo? I don't know what's the real deal, pero hindi naman siguro kailangan tanggalin agad. Well, I'm just saying na she's not an asset sa firm ng dad mo kung mukhang matatalo naman yung case. Parang may bias ka kay Attorney Lilet, ha? Baka there's something to it? You don't know her personally naman to judge her, right? Yeah, I don't know her. I'm just saying kasi you opened up na nagtatalo yung parents mo because of her being incompetent sa pagiging lawyer niya. I'm just making my unsolicited opinion. Well, baka nga mali na magbigay pa ako ng opinion ko. Sorry, na-offend ba kita? No, it's okay. Baka nga mali lang talaga yung sinabi ko. Well, in my opinion, knowing Dad's law firm, kailangan magaling ang mga lawyers niya. Attorney Lilet is a top-notcher, sure, but the real deal is about winning the court case. I just need to show my mom that kind of perspective. Ibang klase? Saan na naman natin hahanapin? Saan tayo? Wala sa bahay. Pati rin sa school na bata. Wala. Bakit lang po kasi tayo pumunta sa Bicol? Hindi po ba ikaw yung mismo nagsabi na mas ligtas tayo doon? Walang manggugulo tsaka wala nang kukuha sa akin. Sa bus station papuntang Bicol. Bakit dun? Eh kasi nabanggit niya eh. Baka tinakas niya na yung bata papuntang Bicol. What? Alam mo, natatalo na talaga tayo eh. Bakit ba kasi sa lahat ng pro bono cases, ito pa yung nakuha mo? Nadadamay ako eh. Hindi naman tayo yaman dito. Mama, naiihi po kasi ako. Pwede po ba ako mag-CR saglit? Sige anak, bilisan natin. Baka maiwan tayo ng bus. Monica! Monica! Monica, sandali! Kasi naabutan pa namin kayo. Ano naman gawin sa amin to? Mas lalo mo lang ipapahamak yung sarili mo sa ginagawa mo eh. Attorney, wala na. Talo na tayo. Wala na tayong magagawa. Kahit na anong mangyari, hindi na ako mananalo sa kasong to. Mas komplikado tong ginagawa mo. Kung itatakas mo si Hope, mas nakakatiyak lang tayo na mahahanap lang din kayo at makukuha yung bata sa'yo. Maaari ka pang makulong. Gusto mo ba yun? Kukulin ako? Kukulong kayo? Bakit po? Ang gusto ko lang naman hindi kami magkahiwalay ng anak ko. Hindi ko talaga kayang magkahiwalay kami.
Ayoko talaga mawala siya sa akin, attorney. Kaya, together po tayo, diba? Kaya hindi po ako kukulong, okay? Tsaka, hindi po kayo makukulong, diba? Promise? Walang makukulong. Promise ko sa'yo yan. Papayag ulit ang Mama Monica mo na magtulungan kami. Nakaidlip lang si Hope. I hope hindi mo na ulitin yung ginawa mo. Muntik na tayo mapasight in contempt kanina dahil sa ginawa mo. Pasensya na po. Pasensya na kayo kasi litong-lito na talaga ako eh. Sana naman huwag mo na itaka si Hope. Basta ipangako niyo sa akin na mananalo tayo, na mailalaban natin to, na makakabawi tayo sa kanila. Monica, gusto kong ipanalo yung kaso. Pero sana naman sabihin mo na sa amin lahat ng totoo. Meron pa ba kaming dapat malaman na tinatago mo sa amin kaya kinailangan mong tumakas? Sa hukuman ng buhay, paano nga ba natin sinusukat kung sino ang nararapat na maging tagapangalaga ng isang bata? Sa dugo ba, sa pag-ibig, sa edukasyon, proteksyon, at pag-aalaga na ibinibigay sa kanya, o sa pagpapaubaya? Bilang tagapagtanggol ng karapatan sa kasong ito, sana ang katarungan ang mangibabaw sa timbangan. All right. The Honorable Liberty Villaroman, presiding judge of Branch 123 Makati City. This court is now in session. Silence is hereby enjoined. Call the case. Special proceeding number 1873 for habeas corpus in custody of the 6-year-old minor Hope Umni. Name of petitioner, Nimia Ozdemir versus respondent, oppositor Monica Umni. Sinasabi mo bang hindi na nagpaparamdam si Mrs. Ozdemir kaya nagawa mong ilagay ang pangalan mo sa baptismal certificate ng bata? Paano nangyari to? Gusto ko lang naman pong pabinyagan yung bata. Nung iniwan po sa akin ni Nimia si Hope, hindi pa po siya nabibinyagan. Wala pa po siyang papeles. Hindi ko naman po talaga intensyon ilagay yung pangalan ko dun. Kaya lang hindi po kasi siya mabibinyagan kapag hindi ko ginawa yun. Ginawa ko lang naman po yun dahil mahal ko si Hope.
At nangyari ang lahat ng ito nang makatanggap ka ng text message mula kay Mrs. Ozdemir na wala na siyang pakialam sa bata matapos ang ilang buwang hindi pagpapadala ng pera. Tama? Opo. Sa madaling salita, Mrs. Ozdemir abandoned her child for 6 years at hindi na ito nagpapadala ng sustento. Opo, attorney. Matapos mong makatanggap ng text message, ay nakatanggap ka rin ng sulat mula kay Mrs. Ozdemir. Tama ba ito? Kung ipapakita natin sa hukumang ito ang sulat na yon, makikilala mo ba? Opo, attorney. Miss Umni, yan ba ang sulat na tinutukoy mo? Opo. Maaari mo bang basahin sa amin ang mga nakasulat dyan sa papel na yan? Dear Monica, alam kong hindi dapat ikaw ang umako ng responsibilidad ko kay Hope. Pero sa kalagayan ko, ay hindi ko talaga siya kayang alagaan o bigyan ng sustento si Hope. Kaya alagaan mo siya na parang anak mo. Sa'yo na si Hope. Nagmamahal, Nimya. Ibig sabihin, ibinigay na nga ni Mrs. Ozdemir si Hope sa'yo. Hindi mo ba binigay niya na sa akin yung bata? Eh bakit ho ngayon biglang gusto niyang kunin sa akin ulit? No further questions, Your Honor. Your Honor, may I propound my questions in the vernacular? Tama ba na ang tunay na ina ni Hope Umni ay si Mrs. Nimya Umni Ozdemir? Uulitin ko ulit ang tanong ko. Si Mrs. Nimya Umni Ozdemir ba ang tunay na ina ng bata? Opo. Kung siya ang tunay na ina, at kapag mag-request tayo ng DNA test ni Hope at Nimya, lalabas na 99.99% na mag-ina talaga sila. Pero, nilagay mo sa baptismal certificate na ikaw ang ina ng bata. Hindi ba pandaraya ang ginawa mo? Objection, Your Honor. The petitioner's attorney is badgering my client. Na-discuss na po namin to kanina. Your Honor, nais ko lamang linawin ang aking tanong. Ask specific questions only. Tama bang pangalan mo ang nilagay mong ina ni Hope sa baptismal certificate? Opo. Your Honor, may I confront the witness with our previously marked exhibits? Dito sa birth certificate na to, sino ang ina? Your Honor, this exhibit is previously marked as our Exhibit B. Pwede mo bang basahin? Nimya Umni. Tama. Tama na si Miss Nimya Umni ang ina ng bata. Na ngayon ay si Miss Nimya Umni
Omni Ozdemir. Hindi po ba? Opo. Pero may ipapakita pa akong isa pang birth certificate. Your Honor, this exhibit is previously marked as our Exhibit C. Pwede mo bang basahin kung anong pangalan ang nakalagay bilang ina ng bata? O gusto mong ako na ang magbasa? Monica Umni. So, hindi lang baptismal certificate ang pineke ni Miss Monica Umni, kundi pati ang birth certificate ni Hope Umni. At ayon sa Republic Act 11222, this is a simulation of birth records, Your Honor. Aaminin ko, kailangan yun para sa pag-aaral ng bata, kaya ko ginawa. Bakit ikaw ba, ina? Ha? Kaya pangalan mo nilagay mo? Petitioner, do not interrupt these proceedings. Nasa gitna ng pagtatanong sa respondent. Ginawa ko lang naman yun kasi Dahil akala mo sa'yo si Hope. Ako nagbuntis sa kanya! Ako nagdala sa kanya! Hindi ikaw! Bakit? Porkit nagkapera ka na ngayon, gusto mo nang magpakaina? Order in the court. Ano? Pera-pera na lang ba? Hindi totoo yan! Order in Bago the pinakita court. ako, kaya mo bang alagaan ang anak ko? Order in the court! If you will not stop, I will be forced to cite you both in contempt. Do you understand? Bakit ka malungkot? Di ba yan ang ambisyon mo, yung maging lawyer ka? I'm sorry po kung galit pa rin kayo sa akin. Malaki lang po kasi yung utang na loob ko kay Ka Lorena eh. Well, wala akong pakialam kung anong relasyon mo sa babaeng yon. Kung atrato mo sa kanya bilang ina, nasa sayo yon. Pero nangako ka sa akin at pinaasa mo ko. I can't forgive you just because you look devastated from what happened inside. Mukhang tama si Constantino na hindi ka pa ready na mag-handle ng case. Oo nga, magkalaban tayo sa korte, pero in real life, yung kaibigan mo susuportahan mo, di ba? Tama. Are you talking to Lilet? May evidence pa ba tayo na magpapanalo sa atin? Hanggat hindi pa tapos yung presentation natin, hindi pa tayo pwedeng sumuko, hindi pa tapos yung laban, may isa pa tayong testigo. Monica! Lumabas ka dyan! Ilabas mo yung anak ko! Sige niya.